Good morning Singapore! Welcome to Visayang Tagalog channel. Kalau mo natin pas po. Mute muna tayo for today's vlog. Tayo ng MRT bagong port. Hindi na natin ito patatagalin. Let's do this! Right off my merch. Life goes on. VisLog channel. Wow. Guys, lakad tayo ng lumakad. Nandito tayo ngayon sa aming park. Kaya maulan na umaga. Yung park na ano ito. Ito tapos. Meron silang ano dyan, tea house. So, tayo ng CMA. Wave ng CMA. Dito tayo ng beach. Bad yan. So, ganyan talaga ang buhay. Pag wala sila yan, kat ng lumakad. Guys, na-beach. So, boss niya yung babae sa PIE. So, naglalagad dati nung wala pa akong sasakyan. Kung wala tayong sasakyan, kaya mag-MRT muna tayo. So, first day ng work for 2024. Chinese New Year ngayon. MRT tayo. Time lapse. Dito na tayo sa CMA MRT. Tayo lang sa taas. Ngayon maraming tao dahil rush hour and first day ng work. Ito ng Chinese New Year na holiday. Long holiday at tayo sa MRT. Yung hindi nila. Up lang tayo. Diretso. Makan pasi yung pinakamataas na madalas kong nilalakad dahil gusto ko mag-exercise. Daga naman ako mag-escalator para mag-exercise naman umaga. Tayo sa may platform. Oops, napot ang train. Faster. Balik tayo guys kay napot ang train. Tayo kayo ang ating pagpupagdali sa station. Yan. Tayo. Lagyan mo sa daan nila dito kasi meron siyang parking. So, safety purposes. So, pa yung train. Punuan. So, standing ovation tayo. Kasi may na place. So, about 30 minutes ang travel time. Galing dito sa station hanggang dito sa Bugis. Kung saan doon ako bababa. Kasi ang work ay nasa city. Enjoy the ride! So guys, standing t-shirt tayo ngayon. Ayan. Flex ko lang ang aking t-shirt. Ayan, VisLog channel. Life goes on t-shirt. So, kung gusto nyo bumili gusto nyo ng souvenir, ayan. Message nyo lang ito. Punta tayo ng Yunus Station. So, after nito is ang Paya Lebar. Ayan. Ganyan kabilis ang MRT. Not kabilis. Ganyan ka-efficient ang MRT dito. Most of them, ayan, nandito na tayo sa Yunus Station. Hindi pa bababa. Wave ako. Hanggang sa Gis. So, chill lang tayo dito. Watch ng movie. Ganyan lang yan. Yan ang buhay sa MRT. Sa loob ng MRT ang mga tao walang pakialaman. Mahala kayo dyan. So, kanya lang ng lupok. Panood ng movie. Ayan. Fire bar na tayo. So, ang fire bar sa kaya. Next stop, Lavender. Puntong ito, pagod na ang lolo nyo. So, ayan. Medyo luyat na ta. So, nandito na tayo ngayon sa Lavender. So, one more station. Darating na tayo sa ating pauman, which is Bugis Station. Nagkaya na tayo. Ayan. Suong na ta sa mga sundalo sa gawas. Ayan, sa gawas tayo na ta.
Ready? Ready? Set, go! Guys, nakalabas na ako ng MRT. Yan, naglakad na tayo papuntang Buwan. Pero hindi ako nagdaan sa taas. Dito lang tayo sa ilalim. So, mas maganda dito kasi aircon. Kasi sa labas, mainit na, umuulan pa. So, at least dito is not raining. So, maganda yung MRT nila dito. Link na siya sa mga building. So, nakalink siya sa duo. So, doon tayo exit sa duo. Yung mga kainan dyan. Oh, yummy! Dito ka lang sa Singapore ng MRT, makakita ng mga naka-heels pero tumatakbo. Lahat fast-paced. So, tayo pa-chill lang kasi hindi tayo late. So, most of them, wala kang makikitang naglalakad. Halos mga tumatakbo. Wukatot. Parang na ganyan. So, we're all fast-paced ng mga tao dito. Pasa tayo ng station. Ayan pa. Pagkat ako ng langit. Char. Pagkat na ako na palit na sama ng station. Pagkat na ng street level. So, lakad na lang. Makakalingon tayo sa aking work. Ito ang labas ng tubo. Ayan. Dito na tayo sa aking trabaho. So, let's start a walk with a rainy day. Across the street. Maraming salamat sa pagtanaw. See you the next vlog. Alam. Meron tayong merch guys, available in Visayang, VisLog. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo siya sa aking channel. Magkita kayo na rin ang Facebook page, Pakita ni VisLog. Salamat! Paalam!